magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Makialam, matuto at magdesisyon po ng tama. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Isang magandang umaga po ng Lunes sa ating lahat mga karehiyon. Kumusta kayo po? Kumusta po ang inyong weekend? Magbati ho ng belated Happy Mother's Day sa lahat ho ng mga nanay na nakatutok dito sa ating programa. At syempre, sa lahat ho ng mga karehiyon natin na nanay, ayan, maraming salamat ho sa pag-aalaga. Hindi lamang sa inyong mga anak, kundi po sa lipunang ito. Ayan, palakpakan natin yung mga nanay. Abay, kahapon nakita ho natin, talaga naman dito sa Pampanga ay kaliwat kanan, punong-puno lahat yung mga kainan. Ayan, at sana ay, syempre, ika nga napasaya natin yung ating mga nanay, dito pong Mother's Day. At naisip nga namin, kaya pala punong-puno talaga yung mga restaurant pagka Mother's Day. Kasi nga, syempre, ayaw nilang papaglutuin muna yung mga nanay. By default, di ba? So, pwede namang yung mga tatay muna yung magluto. Lalo na, di ba? Dapat equal ho yan, di ba? Hindi lang tuwing Mother's Day, dapat pinaghahatian yung mga gawaing bahay. Ayan.
At hindi po inaasa lamang sa mga nanay, ha? Yan, ha? Malinaw po yan. Hindi lang ho tuwing Mother's Day dapat. Balitang No? katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Pagbati muna sa mga taga Malolos City, Bulacan, nakatutok sa ating programa, Noel Cleofe. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Ito, shoutout din, Angelo Dionisio. Ayan, nakatutok. Sabi niya, pa-shoutout po, bagong intern, si Justin Arcilia. Ayan, shoutout kay Justin Arcilia. Dumadami yung mga Justin, ha? Di ba? Dumadami yung mga Justin. Sinong mas pogi? Sinong Justin yung pogi? Ayan. Hindi, pagbati rin kay Justin Dizon na itong host natin sa Click. Oo. Justin walang E. Okay, di ba? Siya yung Gen Z na Justin. Eh. Ang tabayanan ho ninyo yung aming munting pakulo para sa inyo. Eh. Ayan. Marami hong mga balitang binabantayan at maya-maya silipin natin yung ano nga ba yung posibleng maging epekto nitong tropical storm Kaloy o yung kung tawagin hagupit dito ho sa ating lalawigan o sa ating bansa kung meron man alamin ho natin yan sa Weather Bureau Pag-asa. For the meantime, narito po yung mga headlines na ating tatalakayin sa ating programa ngayong Lunes dito po sa inyong online tambayan newsstream. Ito para sa lahat ng mga suki ng mga motorcycle taxi at nakikibalita ano ba yung latest development. Ayan. Silipin natin, balikan natin yung latest na usapan kaugnay ho nitong regulasyon ng mga motorcycle taxis dyan ho sa syudad ng Angeles. Sa iba hong balita, eto naman, presyo ho ng itlog bumagsak gawa ho ng oversupply. At saka pagka ganitong mainit yung panahon, lumiliit ho yung mga itlog, yung produksyon ng itlog, yung sizes nila dahil po mainit yung panahon. At eto naman, sa ibang balita, Alison Hetland ng Pampanga, kinoronahan bilang Miss Supranational Philippines. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Puntahan natin yung detalye ng mga balitang yan maya-maya lamang. Sa ngayon, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko. Balitang may paggagamitan muna tayo para ho sa mga babiyahe. Silipin natin, may mga traffic announcement ba? Ano ba yung may mga rerouting ba? At ano yung kasalukuyang kondisyon ho ng trapiko? Dito muna tayo sa may syudad, San Fernando, Pampanga. Desisyon na tama. Magdesisyon ho ng tama sa mga motorista. Ito ho yung aasahan ninyong senaryo dyan sa may syudad ng San Fernando. Shout out muna sa mga magigiting na traffic enforcer po ng SIPOSCO at ng Actedo. Ito hong mga kuyang nating nakabilad sa initan para mapanatiling maayos ang daloy ho ng trapiko. Ayan. Kung makikita ho ninyong nakasilong, wag ho ninyong mamasamain. Tao lang, ika nga Wala naman sigurong masama kung sisilong paminsan-minsan lalo na ho sa tindi ng init ng panahon. Ito, sitwasyon muna ng trapiko dito ho sa bahagi ng boundary ng San Fernando, Pampanga at ng syudad ng Angeles. Sa mga oras pong ito, maluwag ho ang daloy ng trapiko. Wala masyadong kabiriya, lalo na yung mga patungo naman ng syudad San Fernando. May konting pagbabagal lang yung approaching ng Angeles City. Gawa ng busy. Kagabi maraming checkpoint. May checkpoint kagabi dyan sa may portion. Silipin natin kung naka-on pa. O kung naka-set up pa. Ayan. But for the meantime, ayan, light traffic ho, yung magkabilang linya. Konting pagbabagal lamang if you are approaching Angeles City. Dahil yung terminal din ng Villa Pampang dyan sa may kanto ng Chevalier School.
Samantala, dito naman sa may bahagi ng Panings, sa mga patungo ho ng, dyan sa may Phil-Am Friendship Road, going to Clark, Freeport Zone, light traffic sa mga oras na ito. Maluwag din ang daloy ng trapiko sa bahagi ng Holy Angel Village, dito po sa may MacArthur Highway. Wala ring aberya dyan sa may Baliti, light traffic sa mga oras na ito. Light traffic din yung bahagi ng Sindalan. Same as with Del Rosario traffic light, yung intersection dyan. Katotohanan, balitang mapagkakatiwalaan. Maluwag din ho ang daloy dyan sa may Sakop Maimpis o dito po sa may Diosdado Macapagal Regional Government Center. Magkabilang linya, light traffic. May kaunting pagbabagal. Ito. Skip the scrolling stream. Saan yan, Kuyang Justin? Ayan. Pagtawid ho ninyo ng intersection, if you are heading south, dyan sa may Dolores. Makabakle portion ng Ciudad San Fernando going to JBL. Asahan po yung light to moderate traffic sa mga oras na ito. Kasama si Justin, di sa neto na ito makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Na tama, matudesisyon, na tama. Sa bahagi po ng downtown San Fernando, maluwag naman ang daloy ng trapiko dyan ho sa batay na rin sa monitoring natin dito sa anunsyo o yun sa may City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. Yung ating light to moderate dyan sa may Regional Hospital JBL at Macabakle area. Yan ho mga karehiyon, real-time traffic situation sa may syudad San Fernando, Pampanga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Ito, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga balitang may paggagamitan. Sitwasyon naman ho ng trapiko dito sa may North Luzon Expressway. May mga anunsyo ba para sa mga biyahero? Pero bago yan, batiin muna natin mga nakatutok sa ating programa. Si Kezaya Noel. Ayan, sabi niya, hello po. Hello, Kezaya. Isang magandang umaga. Pagbati rin kay Noel Cleofe ng Malolos City, Bulacan. Ayan, sabi niya, enrollment fair daw dyan sa Malolos, Walter Mart. Ayan. Okay, pagbati Walter Mart enrollment fair mula May 11 hanggang May 17 sa Malolos City. Ayan, shout out, sabi ni Noel Cleofe. Ito ho, sitwasyon muna ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Ngayon pong, ngayong araw ho ng Lunes. Ayan, 10:26 ng umaga. Sa mga biyahero, ito yung aasahan ninyong senaryo dyan sa may Torres, Bogalion, northbound portion, light traffic. Yung southbound lane, medyo busy, pero light traffic din. Batay sa ating monitoring. Wala rin hong aberya. Mabilis ang daloy ng trapiko dyan sa magkabilang linya ng Valenzuela, sakop po ng North Luzon Expressway. Karuhatan, Toll Plaza, light traffic din, mga karehiyon. At Libtong, may kawayan. Maluwag din ang sitwasyon. Bocaue, Toll Plaza at dyan sa may San Jose, syudad ho ng San Fernando, parehas light traffic. Ayan, may paalala ho yung NLEX sa mga motorista. Ito, papakita ko na rin, napaka-importante. Hindi po design ang seatbelt, kundi isang mahalagang feature ng ating sasakyan upang upang maging ligtas oras na tayo maharap sa mga disgrasya, di ba? Hindi ho yung buckle up for safety, hindi para maiwas sa huli. Ito yung dito sa Pilipinas, hindi naman natin linalahat, pero nagsi-seatbelt tayo para hindi mahuli, di ba? So, dapat maunawaan natin yung importansya ng yung esensya, nung action. Hindi lang iwas huli. Hindi yun. Dahil yung pagsi-seatbelt po, yan ang magliligtas sa iyong buhay. Oras
maharap ka sa isang disgrasya sa kalsada. Wag naman sana, pero kaya nga po, di ba? Paalala ho ng mga eksperto, ayan, abay, mag-seatbelt. Skip the scrolling stream. Dito naman, silipin natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan. Ngayon pong araw ng Lunes, 10:28 ng umaga, para sa mga babiyahe naman patungong kanlurang bahagi ng Central Luzon. At kung kayo po'y patungong Balanga City, Olongapo, di kaya naman dyan sa may Iba, Zambales at magdaraan dito po sa ating National Highway. Sitwasyon muna ng mga kalsada dyan ho sa lalawigan ng Zambales. Ito, Layak, Balanga bound light traffic. Antayan lang ng konti dyan sa may bahagi po ng traffic light intersection. Dito naman sa bahagi ng Hermosa SCTEC southbound, maluwag ho ang sitwasyon ng trapiko. Coolies crossing light traffic din. Light na light traffic. Oh, ganda ng light na light traffic eh, no? Parang hindi lang sapat yung light traffic. Light na light traffic. That's so konyo. Light na light traffic. Light na light traffic, ha? Bago yan, ha? Yan, okay. Angkinin ko na yan. Angkinin ko na yung light na light traffic na yan. Light na light traffic din ho dyan sa may Coolies Crossing, ano? And sa may Rotary naman ng Balanga, abay, bigayan po tayo dyan sa may intersection. Yan. Paalala ho sa mga motorista, mahigpit ang pagpapatupad ng speed limit dyan sa lalawigan ng Bataan. 50 lamang yung mga truck at van. Yung mga motorsiklo hanggang 60. Huwag nang mag-banking-banking. Iwasan ho yung aksidente, iwasan yung disgrasya sa kalsada. PUV 70 at yung mga pribadong sasakyan hanggang 80 lamang, kaibigan. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, eh. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito, pagbati muna. Ayan, shout out, sabi ni Noel Cleofe, belated Happy Mother's Day kay Binibining Sonia P. Soto. Ayan, flash natin. Ayan, nag-comment siya. Ayan, Happy Mother's Day kay Ma'am Sonia Soto. Ayan, pagbati yan mula po kay Noel Artus Cleofe ng Malolo City, Bulacan. Ayan. Maraming salamat, Noel Cleofe, sa iyong walang sawang pagsuporta dito sa atin sa CLTV 36, ano? Tuloy-tuloy ho tayo sa mga balitang may paggagamitan. Sa puntong ito, silipin muna natin yung latest forecast ng Pag-asa. Kumustahin natin kung ano yung magiging epekto ng bagyong Kaloy o yung Tropical Depression Kaloy dito po sa atin sa Pilipinas o dito sa ating rehiyon, Central Luzon. Narito pong latest mula sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, narito ang ating update sa bagyong Kaloy. Panatili ang mahinang bagyo at kasalukuyan nasa layog itong 570 kilometers silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Ang bagyong Kaloy ay nanatiling may lakas na hangin na umabot pa rin sa 45 kilometers per hour. Ang pagbugso ng hangin naman ay umaabot sa 55 kilometers per hour. Samantala, itong low pressure area na sa labas ng PAR nasa layong more than 2,100 kilometers east of Mindanao. Itong low pressure area ay nanating mababa ang tsansa na maging bagyo. Balik na tayo sa bagyong Kaloy, na inaasahan pa rin natin na ngayong araw ay hina at magiging low pressure area. Ang mapapansin, itong kulay brown, ito yung
mismong bagyo at mapapansin nyo, napakalayo niya ang bagyong ito sa ating bansa. Sa makatuwid, walang epekto sa ating panahon ngayon at wala pong nakataas na tropical cyclone wind signal. At yung papansin na ang mga may tayo na monitor na isolated na pag-ulan dulot ng thunderstorm sa bandang Zamboanga Peninsula. Ang nakakapekto ngayon sa bansa, itong easterlies na kung saan naman patuloy tayo na makakaranas ng mainit at malinsangan na panahon ngayong araw o sa sunod na 24 oras. Pero itong trough ng bagyo o yung extension area ng bagyo ay inaasahan na makakapekto. Maaari pong mabandang hapon o sa gabi dito sa Eastern Samar at Dinagat Island. Itong mga lugar nito ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. At dito naman sa ating lagay ng ating mga karagatan, wala po tayong gale warning although itong bagyong ito ay nasa loob ng ating PAR. Ang ating lagay nating karagatan ay banayan hanggang sa katamtaman nito. Kaya safe namang pumalaot ang ating mga kababayan. Pero paalala na mag-ingat pa rin dahil sa mga thunderstorm sa bandang hapon o sa gabi. Yan pang ating update mula sa Pag-asa. Ako po sa Alzar D. Aurelio. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Makialam, matuto at magdesisyon ho ng tama. At tuloy-tuloy tayo sa ating pagbibigay ng mga impormasyong may pagkagamitan. Uyang Justin, heat index forecast muna tayo dito sa Central Luzon. Kumusta yung magiging init factor po sa iba't ibang bahagi ng Region 3? Alamin ho natin yan. Medyo mula ho sa forecast ng ating Weather Bureau Pag-asa. Ayan, mula ho sa kanilang website. Updated ito, real time, ika nga. O silipin natin dito sa may Baler, Aurora. Ngayon pong May 11, posibleng umabot ng 43 at bukas 42. Sa may Kasiguran, Aurora ay 44. Ngayong araw, ayan, medyo mainit-init na yan. At actually, mainit na. Oo, iba na yung kulay, orange na dito sa atin sa ating data. And then sa may Iba, Zambales is 43. Dito po sa Clark, Pampanga, 41. CLSU, Muñoz, Nueva Ecija, 42 degrees Celsius. Abukay, Bataan is 36. Olongapo City is 41. Yung San Ildefonso, Bulacan, 42. Kabiling Tarlac, 41. At Hacienda, Luisita, Tarlac, 41. So yung medyo nagdidelikado, yung mas mainit hong mga lugar dito sa atin sa Central Luzon, Aurora, Kasiguran, o dyan sa Baler, Iba, kasali rin. At dyan ho sa may San Ildefonso, Bulacan. Abay, pagka ganitong mainit ho yung panahon, paalala ho ng mga eksperto, iwasan yung pagsasagawa ng mga strenuous activities o yung mga labis na nakakapagod na gawain sa ilalim ho ng kasagsagan ng init ng araw. Balitang may pagagamitan. Yung alas 10 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Kung di naman may iwasan, abay, ito ho yung ayon sa mga eksperto, laging uminom ng tubig Tama. upang maiwasan po yung dehydration at magsuot din ng light-colored na damit at mga preskong damit. Na tama.
at sumilong paminsan-minsan. Huwag naman itodo, ika nga, iepupan niya agad. Dahil posible hong maranasan yung heat exhaustion at saka yung heat stroke. Ayan. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Magpapatalastas muna tayo para bigyang daan yung hong mga ibang balita o yung ibang mga paalala sa ating pagbabalik. Talakayin natin mga detalye ng mga headlines na dapat mong malaman ngayong araw ho ng Lunes, May 11, 2026. Wag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang inyong online tambayan, CLTV 36 Newsstream, makalipas ang ilang paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, matudesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream, kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama.
Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balikan ko yung mga sinabi ko kanina, wala palang audio, hindi na pick up Balikan natin yung yung Central Luzon Heat Index Forecast. Napaka-importante po niyan. Lalo na para sa ating mga kababayan, para kayo hoy mga gabayan. Ano ba yung inaasahan nating init factor sa iba't ibang bahagi po ng Central Luzon ngayong araw ng Lunes? Kasama si Justin Disa, neto hanggang bukas, Martes. Ito yung 2-day forecast mula po sa DOST Pag-asa. stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Disa, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Okay, ito. Sa Central Luzon, ito po ngayong araw, May 11, sa Aurora, Baler muna tayo, 43 degrees Celsius. Bukas, posibleng umabot ng 42. Ayon ho yan sa forecast ng ating Weather Bureau Pag-asa. And then, dito naman sa may Kasiguran, Aurora, 44 ngayong araw, bukas 43. Sa may Iba, Zambales, 43. Ngayon pong araw, bukas 42. Dito po sa Clark, Pampanga, 41 degrees Celsius, bukas 42. Diyan sa may Central Luzon State University sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija, 42 degrees ngayon at bukas. Abukay, Bataan, bukas at ngayon at bukas, 36 degrees Celsius. And yung pong forecast naman sa may Olongapo City, 41 at bukas 40. And San Ildefonso, Bulacan, 42 degrees Celsius. Yung Kamiling, Tarlac, 41 degrees Celsius. Bukas posibleng umabot hanggang 42. And ito pong Hacienda Luisita, 41 degrees Celsius. Batay ho yan sa monitoring ng ating Weather Bureau Pag-asa. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ulitin ko lamang, magdesisyon ho ng tama. Sa ganitong katinding init ho ng panahon, ay pinapaalalahanan yung ating mga kababayan na iwasan ho yung pagsasagawa ng mga mabibigat na gawain o yung mga labis na nakakapagod na gawain sa ilalim ng matinding sikat ng araw mula po alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ayon ho sa mga eksperto, kung ito'y hindi maiiwasan, pwede ho kayong magsuot ng mga preskong damit at syempre, uminom ng maraming tubig, okay? Bryce Orasyon, tubig at hindi soft drinks. Okay, tubig po at hindi soft drinks. And then, syempre, dapat sumilong din paminsan-minsan. Hindi naman yung kunwari traffic enforcer ho kayo. Alas 10 hanggang alas 4 nandyan kayo, Kaya naman yung iba't ibang mga traffic officers, nagpapatupad ho sila ng shifting. At kung may makikita ho kayong mga nakasilong, huwag ho ninyong kakastiguhin. Tama, matudesisyon ang tama. Sa init ba naman ng panahon ngayon? Ayan, may papanantabi tamo puking dalan. Ingat ho tayong lahat sa biyahe. Magdesisyon na tama. Darito na po ang mga headlines ngayong araw ng Lunes, May 11, 2026.
Dito po sa Angeles City, usapin pa rin po tungkol sa mga motorcycle taxis, ano? O yung motor taxi kung tawagin. Nagkakaroon po ngayon ng issue sa pagitan ng ride-hailing platform na Maxim at ng Angeles City Government kaugnay po ng usapin ng legalidad at regulasyon ng operasyon ng naturang motor taxi sa nasabing syudad. Ayon ho kay Ferdinand Calma, hepe ng Public Transportation and Regulatory Office o PTRO, malaking hamon sa lokal na pamahalaan ang kakulangan ng digital footprint at beripikadong datos hinggil po sa aktual na bilang ng mga rider partner na bumabiyahe sa ilalim ng nasabing application. Samantala, itinanggi naman po ni Ivor Mandakit, presidente ng Alpha Riders Group at TNVS Alliance, ang elegasyong sangkot ang mga Maxim riders sa mga naitalang karahasan. Anya, biktima rin ho ng pananakit and intimidation ang ilang rider partner sa gitna ng umiinit na sigalot sa transport sector. Sa panig naman po ng Maxim ay sinabi ni Taj Angeles, ang kanilang public affairs officer, na sila po ay maglalabas ng opisyal na pahayag kaugnay na nagpapatuloy na transaksyon at negosasyon po sa Angeles City Government. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ginoong Ferdinand Calma, ang hepe po ng Public Transportation and Regulatory Office ng Angeles City kaugnay sa nasabing usapin. Po, ang aabutan na lang nila doon sa terminal, yun ang sinasabi nilang gagantihan nila. May ipapakita po ako. Halimbawa, dito, yung kanilang, eto Sir Paulo, yung binugbog nila, talagang bugbog sarado. Yun ay kanilang inabutan. So, nung abutan nila, no, binugbog po nila, tapos doon, eto po yun, no? Ayan po. Ayan po. Tama, maganda ho yung tanong na yan, no? At gusto rin namin huli namin yan. Gusto namin tanongin sa kanila, paano nila nasabing mga Maxim Rider yon? Unang tanong ko dyan is, naka-uniforme ba? May nakilala ba nila? Naplakahan ba nila? Napatunayan ba nila na Maxim Rider? Hanggat walang pagkakakilanlan, hindi mo pwedeng sabihin na Maxim Rider to. Kasi maaring may nakaalitan lang din yung mga toda na yon. Hindi ko sinasabi na ginagawa yun ng mga Maxim Rider. Kasi sa aming palagay, ito may mga nakakaaway lang na nagkakatawad. Kasi kami po mismo, sa mga member namin, iniiwas namin. Kami pa nga po yung nabubukulan. Kami pa nga po yung nasasaktan. Lumalaban po kami sa legal. Panoorin po ang buong dokumentaryo ni Kuyang Paulo G. Santos kaugnay ho nitong umiinit na usapin ng motor taxi at yung regulasyon ng City Government ng Angeles City sa operasyon nitong Maxim. Antabayan na lamang yan maya-maya ating i-publish na sa YouTube channel ng CLTV 36 at syempre sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Ayan. At ito ho mga karihiyan, tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Posible na ho ang mas stable na kita para sa mga coconut growers sa San Luis, Aurora matapos po silang makatanggap ng 15,000 cacao seedlings para po sa tinatawag na intercropping o yung proseso ng sabay na pagtatanim ng dalawa o higit pang crop species sa iisang lupa.
Ipinamahagi po ang naturang seedlings sa di Tumabo Coconut and Livestock Farmers Association sa ilalim ho ng Coconut Farmers and Industry Development Plan o yung tinatawag na CIDF. Isang programa ho ng gobyerno na sumusuporta sa mga coconut farmers sa pamamagitan ng farm development at crop diversification. Sa intercropping system, inaasahan pong mas mapakikinabangan ang mga espasyo ng lupa sa gitna ho ng mga puno ng buko. Baka tutulong rin ang bagong setup sa pagbibigay ng dagdag na papagkukunan ng kabuhayan. Bukod dito, hindi na umano kakailanganing umasa palagi ng mga nagtatanim sa pabago-bagong presyo ng kopra. Ayon ho sa Philippine Coconut Authority Aurora Provincial Head na si Aldrin Veneracion, patuloy po ang ahensya sa pag-alalay, pagtuturo at paghasa sa mga farmer upang suportahan ang pagpapatibay ng cacao intercropping. Balitang sports naman ho tayo mga karehiyon. Ito, laban ho ng best of the best ang natunghayan dito po sa ginanap na SBP o Samahang Basketball ng Pilipinas 3-on-3. Pambansang Tatluhan Regional Finals Zone 3. Diyan ho sa may Mini Convention Center sa Bacolor, Pampanga kahapon araw ng Linggo. Yan. Labing-anim po na koponan ng boys and girls under 16 mula po sa 7 probinsya ng Central Luzon ang nagbakbakan sa hard court. Mamaya makikibalita tayo, hintayin lang natin yung listahan at atin pong ipopost din kung sino-sino yung mga didiretso po at magiging kinatawan ng Central Luzon dito po sa Under 16 National Finals ng SBP Pambansang Tatluhan. Ayan. Ito, bago tayo magpaalam, batiin muna natin ang ating kabalen at karehiyon, Alison Hetland ng Pampanga bilang siya po'y kinoronahan na Miss Supranational Philippines. Ayan, congratulations kay Alison Hetland. Ayan. Time check muna tayo, 10:56 na ng umaga. Ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa, CLTV 36 Newsstream. Live ho itong napapanood at pwedeng mapanood balikan sa YouTube channel ng CLTV 36 at CLTV 36 Official. Ganyan din sa atin pong social media platform, Facebook, kung saan naabot na ng 2 milyon yung ating followers. Kaya maraming salamat sa inyong suporta. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok sa ating programa. Sa ngalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. 36 News Stream, kasama si Justin. Para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. At 36 News Stream, kasama si Justin. Dizon ito na itong makibalita, makialam, magtutuan, magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama.